Alam niyo ba kung sino ang pinakasikat na Filipino na namatay dahil sa rabies? Dahil sa nakuha niya ito sa aso? Well, walang iba ito kundi si FPS. O, kilala niyo ba si FPS? Siguro kilala niyo si FPJ, si Fernando Poe Jr., the king of movies nung panahon niya. Of course, uh, wala na siya ngayon. Fernando Poe Sr. was his father. So, Fernando Poe Sr. or simply Fernando Poe was the king of movies naman during his era no, namatay siya at age 37, some articles say age 35, pero he died at such a young age dahil sa rabies. Okay, to give you a short background lang, si Fernando Po Sr. ang pinakasikat na artistang Pilipino at his time and he was also a director and I think a producer no, na produced niya yung unang-unang Pilipino film na pinalabas sa iba-ibang mga bansa no worldwide so he was highly acclaimed for uh, making this film and it was entitled Zamwanga siya ang nagstar dito and it was shot in Sulu and ang kapartner niya dito babae ang pinakasikat naman na artista ng babae at that time he was also behind the movie na unang movie na Darna na parang ang title niya eh Ding ang bato, no? Na-relate ba kayo dito, 'yung mga nanonood dito ng mga senior citizen? Please comment below kung ano po 'yung mga naalala nyo tungkol sa mga movies ni Fernando po Senior and 'yung buhay niya. By the way, Fernando po Senior was also a graduate of UP oh, not Banyos, UP, UP lang. I'm I don't know kung anong campus. Maaring dito sa UP Diliman, pero ang kanyang course noon ay chemistry. Gagaya ng tatay ko, si Ernesto Manalo. So chemistry ang course nitong si Fernando Po, senior. Pero nag-graduate din siya later on sa dentistry naman. Pero parang hindi niya pre practice hindi siya nag-exam para sa dentistry. So hindi siya nakakuha ng license. But he focused on films, no? Sa so, acting, directing. And ayun nga and he was touted as the world's most handsome guy during his time Ito, pakita ko sa inyo yung picture niya na kinuha natin from uh Esquire nakakapanghinayang no namatay siya at such an early age pero bago siya namatay he became the father of uh, several children including uh, si Fernando po Jr na naging king of oh, movies, The King, no? Nakilala natin siya. Ako nung bata ako, pinapanood ko lagi yung mga pelikula nila kasama ng mga iba pang mga great actors of all time. Sino mga paborito niyo mga mga wala na dito ng mga ano, mga movies? Comment below. All right, so itong si FPS No, na lolo din nila Senator Grace Poe matay after ang nangyari po ganito no Uh, parang meron siyang nararamdamang masakit sa kanyang balakang, sa hips niya. So nagpunta siya sa doctor, so maraming mga tumingin sa kanya, mga spesyalista. Later on, para sumasakit yung batok niya, yung ng parang masakit yung mga muscles niya, hindi niya alam kung bakit. So later on, parang nagkakaroon niya siya ng hydrophobia. And it turned out, no, uh, rabies nga. Tinanong yung kanyang asawa, Uh, kung meron ba siyang naging uh, contact sa mga dogs na kagat ng uh, puppy or aso and it turned out na according sa ano naman sa confirmation ni FPJ na ang kanyang tatay ay nagpadila sa tuta or sa aso sa kanyang sugat na nakuha somewhere no how what whatever basta sugat yon pinadidilaan niya sa aso niya dahil ang kanyang belief daw ay mas makakagaling. Ito totoo naman may mga sangkap ang laway na Uh, lumalaban sa bacteria. Pero hindi naman po natin recommend or sinasuggest na ganun ang gawin niyo Kagaya nga itong CFPS, si Fernando Po senior, ay nagpadila nga doon sa aso nila. Akala niya makapagpagaling ngayon pala yung aso ay may rabies. So nakakuha siya ng rabies and eventually nga he succumbed to the fatal disease. May mga nagsabi kasi may ibang articles na matay siya dahil kinagat daw siya ng puppy nila tapos 'yung ibang members din ng household nakagat din ng puppy na 'yon pero 'yung ibang members daw ng household ay nagpa-injection ng anti-rabies pero siya si Fernando po senior ay hindi nagpa-inject dahil ang kanyang paniniwala hindi naman siya matatablanon or hindi naman wala namang uh, rabies 'yung tuta or whatsoever. Kaya guys ito 'no uh, lesson dito 'no pagka-kayo ay nakagat ng aso or ng ng pusa o nakalmot wag na kayong ano mag walang bahala magkibit balikat. Uh, Libre naman yun sa mga barangay o munisipyo. Pero kung hindi libre, baka may konting bayad. Minsan mahal din. Malaking, malaking perwisyo po talaga pag nakakagat tayo ng mga aso or nakakalmot ng mga pusa or nakakagat ng mga pusa. Pero do your, ano, do your due diligence. Punta ka agad kayo sa animal bite center ninyo or sa hospital para magpa-injection kayo. Where, whatever the case, no, kung totoo man yung nakagat siya ng aso nila at nagpabaya siya or Kagaya rin sinasabi ni FPJ na siya nga daw ay nagpadila ay same thing no uh, Rabies has been a problem since the 1950s hanggang ngayon hindi po masawata ito ng ating mga government officials. 200 to 300 Filipinos die. Hindi lang kasing sikat ni FPS, hindi lang siya kasing sikat pero 200 to 300 Filipinos that's a loss of a lot of lives and heartache for so many families no pati yung takot mo lang na pupunta ka sa so ospital dahil nakagat ka ng aso ng tuta nadilaan yung sugat more whatever ang laking perwisyo po nito sana masolve solve ito eh, pero as uh, as what we can do now let's just do our own due diligence no pa injection na ninyo yung mga puppies ninyo at 3 months of age and yearly against rabies. And kung yun nga, kagaya know, yung sinasabi ko, kung kayo po ay nagkaroon ng contact, nakagat kayo, nakalmot, ay magpa-injection din po kayo. And uh, pagka nakagat kayo, nadilaan kayo, ay sabunin niyo po agad, No? Yung super dog soap, super dog soap, yung mga products natin, mas effective siya against uh, other ordinary soaps. A little more trivia guys, no? kilala niyo ba ito? Ayan, so ito si Oblation no? ng UP at ito uh, ay replica lang naman. So itong si UP Oblation, siguro nakikita niyo sa mga news na yung uh, UP Oblation Run ng uh, Apple Fraternity Every year ginagawa ito, yung mga kanilang mga new neophytes ay nagtatakbo buong campus ng nakahubad At uh, nakatakip lang yung mga muka, yun ang kanilang uh, initiation So itong UP Oblation ay symbol ng UP and urban legend says na si Fernando po senior ang naging model nito. So it's not confirmed, no? Pero yun ang sinasabi, no? Nasa UP rin ako, yun ang sinasabi nila. Si Fernando po senior daw ang model nitong uh, UP oblation. Uh, maybe the family can confirm but uh, wala, pong, wala po tayong uh, solid information kung totoo yun. If he probably lived longer Kahit na umabot siya ng mga senior citizen 60, 70, 80 Ang dami pa sana niyang nagawang magagandang pelikula Ang dami pa sana niyang nagawang mabuti Para sa pamilya niya Alam niyo para sa iba And He was so well loved Nung namatay siya Ang balita ay kalahating milyong mga tao Ang nakiramay So anyway maraming sayang na buhay Hindi lang naman kay Fernando po Sr. Pero maraming sayang na buhay every year nga. 200 to 300 Filipinos die of rabies every year. What can we do? Paano ma-eradicate ang rabies? Kagaya nga na sinabi ko na sa mga previous videos ko, alisin ang mga stray dogs. Ang mga stray dogs ang naglilipat sa mga tao at sa iba pang mga dogs ng rabies virus. 99% according sa World Health Organization. Yung remaining 1%, it could be yung mga vampire bats sa US. Wala tayong vampire bats dito. Yung mga bats natin dito, fruits and insects ang kinakain. Hindi po sila umiinom ng dugo. At uh, iba siguro may mga raccoons din, may mga pusa din, pero 99% ang rabies ay natatransmit sa mga tao through dogs, domestic dogs. Uh, ang nagkakala talaga niyan yung mga reservoirs or yung mga vectors niyan, yung mga alam niyo, pinanggagalingan ng mga virus ay mga stray dogs.